Welcome back sa ating FB page na free reviewer is managed by Leonalyn at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, let's do, kung nakikita nyo dyan, ito ay trigonometry. Meron na tayong na-upload dati na trigonometry which is ilalagay ko sa description ng video ito para mapanood nyo yun kasi medyo may pagka-detalye yun with regards sa SOHCAHTOA. Yung SOHCAHTOA. Importante yan. Anyway, ito ay random post sa ating FB group na Philippine Civil Service Review for All. So, para daw to sa PMMA na exam. Ito ay reviewer 1 to 10 tayo. Sa 10 item na ito na trigonometry, basahin muna natin ito. Ito yung nasa number 7 na gusto ko kayo yung sumagot dito. If triangle ABC is labeled traditionally where A equals 8, B equals 12, and angle C equals 48 degrees, what are we going to use to compute the unknown parts? Is it A, tangent function, B, law of cosines, C, sine function, or D, law of sines? Paki-comment na lang kung anong sagot nyo dito kasi wala naman tayong i-compute dyan. Now, paalala lang, when it comes to mathematics, lalong-lalo na itong trigonometry, yung mag-solve tayo, huwag nyong pangunahan ng takot. Relax lang, madali lang ang mathematics. Ang gagawin natin ay isosolve natin ito in such a way na sana maintindihan nyo. Isipin nyo na lang na parang mama lang ako. Gagawin natin itong simple, as much as possible na parang layman's term lang. Ang pinaka-last kong trigonometry na naatinan ay nung high school pa lang. So far naman yung high school grade natin sa trigonometry nasa 97 yata yung final or 97-98 yung final grade natin sa trigonometry. So obviously, hindi perfect yung grade natin sa mismong trigonometry kasi hindi nga tayo perfect. Meron din tayong pagkakamali. Well, anyway, I hope na masagutan natin ito ng tama at paki-comment na lang kung meron tayong maling nasagot dito. Paki-comment na lang, paki-explain kung ano yung tamang sagot. Now, question number 1. What is 5 pi over 6 radians in degrees? Ang pinaka-importante lang nating alamin na yung twice of pi equivalent yan sa 360 degrees. So, kung pi lang din naman, yan ay, kung ito ay twice or nag-multiply sa pi itong 2 na to, pang-divide na yan sa kabila. In other words, nag-divide tayo ng 2 to both sides para yan na yung matitira. So, pi equals 360 degrees divided by 2 and this is 180 degrees. So, therefore, itong pi na to ay equivalent siya sa 180 degrees. So, ang gagawin lang naman natin dito ay i-cancel out yung pi na nasa taas, i-convert natin into degrees. Remember, kapag conversion, mag-multiply tayo sa fraction, na gagawin natin itong fraction in such a way na meron tayong ma-cancel out. Since degrees naman ang hinahanap, so therefore itong may degrees dito, ilagay natin sa taas, 180 degrees. Yung pi naman natin, para makancel yung pi sa kabila, lagay natin yan sa baba. So, bali, pwede na natin i-cancel itong pi sa taas at sa baba. So, ang natitira na lang natin dito ay yung 5 over 6 times 180 degrees. Pwede namang i-multiply natin si 5 by 180 at pwede namang ganito, 180 degrees divided by 6 and this is equal to 30 degrees. 5 times 30 degrees and this is 150 degrees. Kaya yan na yung sagot. Letter D, 150 degrees. Next, number 2. Kung naintindihan nyo yung mga sinasabi ko sa number 1, yung pi na equal sa 180 degrees. Now ngayon, yung given dyan ay 135 degrees. Itong 135
degrees, 135 degrees, i-multiply natin to in such a way na ma-cancel out natin si degrees. So therefore, itong 118 dito natin ilagay sa denominator, sa numerator naman ay yung pi natin. So we have multiplication of fraction. So numerator to numerator, denominator to denominator, always remember lahat ng mga whole number meron yung 1 na denominator. So we have 135 degrees pi over 180 degrees. Now ngayon, ito namang degree sa taas at degree sa baba pwede natin i-cancel out. At itong 135 and 180, malist natin yan by finding the greatest common factor. Para sa detalye kung paano hanapin yung greatest common factor, pwede nyo i-search at idugtong yung lunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa greatest common factor. Now, ang greatest common factor dito ay 45. 135 divided by 45 and that is 3. 180 divided by 45 and this is 4. Huwag kalimutan yung pi na nasa taas. So, ang sagot dito ay 3/4 pi or 3 pi over 4. Nasaan yan siya? Nasa letter A. Next, number 3. Dito sa number 3, meron tayong tinatawag na trigonometric identities. So, gamitin na natin itong table natin dito para mas madali. Which of the following is equal to 1 plus tangent squared x? At yan ay nandito sa tangent squared plus 1 that is equal to sec², which is itong letter B. And by the way, kung nakikita nyo itong mga ganitong symbol ba, meron pa yung X, Y, Z, kung kahit anong symbol, ang after sa cosine, mga sine dyan, yan ay nag-represent sa angle. Parang variable siya sa mga angles, mga ganyan. So, pwede nyong i-ignore yan. Huwag nyong ilituhin yung sarili nyo. Bakit may Y, may X, Y, Z, yung mga ganyan. May ganito, may delta, ganyan. Huwag nyong lituhin yung sarili nyo. So, anyway, ito ay yung tangent squared plus 1 that is equal to secant squared. Secant. Next, number 4. By the way, kung mali yung mga pagka-pronounce ko, paki-comment na lang. Which of these identities is true? Kung sa number 3 ay meron tayong 1 plus tangent squared, that is equivalent to yung sec² natin. Meron naman dito sa number 4, nasa letter B talaga siya. So, pwede nyo nang i-ignore yung ibang choices kung meron na tayong nakitang tamang sagot. Otherwise, ito namang si letter A, dapat hindi to subtraction, dapat plus yan siya para maging 1. Ito namang si cosecant, dapat 1 over sine dapat. Negative, ewan ko kung negative yan siya, pero dapat merong 1 sa numerator. At ito namang si choice, letter D, dapat addan pa to ng 1 plus 1 pa to siya para maging equal siya sa cosecant. So anyway, ang tamang sagot dito sa number 4 ay itong letter B. So sa mga kalintulad dito, mas magandang i-memorize nyo na lang itong trigonometric identities para mas madali. Next, number 5. If sine A equals 1/2, what is tan twice of A? Meron tayong table dito, trigonometry table. Para mas madali, mas magandang, ito lang naman ang i-memorize nyo. Yan lang ang i-memorize nyo. Basta alam nyo lang kung paano siya i-convert to cosine and to tangent. At hanggang yung mga cosecant, yung mga ganyan, kahit isa lang ang i-memorize nyo dyan. Now, kung memoryado nyo lahat ito, yung trigonometry table na to, yung cosine dito, ito yung 1/2. Since twice yan siya, dito tayo sa 60. Kasi 30 degrees yan siya, dito tayo sa 60. Then, doon tayo sa tangent, and that is equal to square root of 3. So, mas madali na. Kung i-memorize nyo mismo yung trigonometry table. Now, what if yung sinasabi kong, ito lang ang i-memorize mo? So, wag yung kalimutan yung SOHCAHTOA.
na ang ibig sabihin ay ang sine equals opposite divided by hypotenuse, ang cosine ay adjacent divided by hypotenuse, at yung tangent opposite divided by adjacent. At huwag ding kalimutan yung Pythagorean theorem. So anyway, doon tayo sa sine na dito tayo sa 1/2. So doon sa tangent na twice na siya, so therefore dito tayo mag-focus sa square root of 3 over 2. Now, di ba sabi ko Pythagorean theorem? Yung Pythagorean theorem na c² equals a² plus b². Ito yung hypotenuse, ito yung mga sides sa triangle. So, ito yung opposite. Ito naman yung hypotenuse. Ang hinahanap natin ay yung tangent. A pala to, A. SOHCAHTOA. Wait. Klaruhin natin yan. This is TOA. So, yan yung hinahanap natin. Next, huwag kalimutan ang Pythagorean theorem, c² equals a² plus b². Hypotenuse natin dito ay yung 2. So, we have 2 squared. Tapos, either A or B, pariho lang din naman yung mismong opposite natin. So, yung opposite ay square root of 3 squared. At yung hinahanap natin, let A para sa adjacent na hinahanap natin. Pero, huwag kalimutan yung squared. Next, 2 squared, this is equal to 4. Ito naman yung square root of 3 squared. Cancel mo lang yan. 3 na yan ang matitira. Now, yung 3 na yan, since positive yan siya, kapag matransfer sa kabila, pang minus na siya sa 4. So, we have 4 minus 3 equals a squared. So, 4 minus 3 equals 1. So, a squared para makancel yung squared na yan. So, square root natin both sides. So, we have square root of 1 equals 1. So, square root of a squared, and this is a. So, yung adjacent natin ay 1. SOHCAHTOA. Tangent equals yung opposite natin. Ang opposite ay square root of 3. Yung adjacent natin dito ay 1. So, square root of 3 over 1 ay pareho lang din naman yan sa square root of 3. Therefore, ang sagot dito, square root of 3. Next, number 6. What is the exact value of sine 75 degrees? So, we have sine 30 at 45. Kung i-add natin yan, that will give us 75 degrees. Dito, meron tayong kailangang i-consider. So, si sine na i-add natin yung 30 degrees plus yung 45 degrees, i-consider natin na this will be equal to yung sine A at i-multiply sa cosine B, ito yung A at B natin, plus yung sine cosine A, tapos i-multiply sa sine B. So, yung sine A natin, that is 30 degrees. Cosine B, 45 degrees. Yung isa naman, this is 30 degrees at 45 degrees na sine. So, this is 45 degrees. Mag-base tayo dito sa table para hindi nahahaba yung video natin. Sine 30 degrees, that is 1/2. Yung 1/2 na yan ay i-multiply natin sa cosine 45 degrees, which is 1 over square root of 2. At yan ay i-add natin sa cosine 30. Cosine 30 natin ay square root of 3 over 2 na i-multiply natin sa sine 45, which is 1 over square root of 2. Mag-solve na tayo. 1 times 1, mag-multiply muna tayo. 1 times 1 equals 1. Then 2 times square root of 2, that is 2 square root of 2. Then i-add natin sa
1 times square root of 3, that is square root of 3 over 2 square root of 2. Since pareho yung denominator nila, kopyahin lang natin 2 square root of 2 tapos 1 plus square root of 3 over 2 square root of 2. Now ito, since yung denominator natin ay meron tayong radical sign, i-rewrite lang natin, we have 1 plus square root of 3 over 2 square root of 2. Kailangan natin i-multiply ang numerator at denominator by square root of 2 para mawala yung radical sign na nasa baba. So, i-multiply natin yan siya. Sa taas, yung square root of 2, i-multiply natin dito sa 1, that will give us square root of 2, plus square root of 2 times square root of 3, this will give us square root of 6, over 2 square root of 2 times square root of 2. Ito, kung i-multiply mo yung dalawa na yan, that will give us 2. So, therefore, this is 2 times 2. So, therefore, ang sagot dito ay square root of 2 plus square root of 6 over 4. Ito na yung tamang sagot. Asan dito? Square root of 2 plus 6. We have letter B. Since addition lang din naman yan, pwede yung magkabaliktad yung numerator natin. Kasi pareho lang din si square root of 6 plus square root of 2 or square root of 2 plus square root of 6. Pareho lang yan siya kung magkabaliktad. Total addition naman siya. So, over 4. So, yan na yung tamang sagot. Next, dito na tayo sa number 8. What is the exact value of sine 45 degrees na ina-add sa cosine 60 degrees? So, wag nating i-ignore yung mga exponent na nandyan na ini-squared. Gamitin natin yung table. Doon tayo sa 45 na sine, which is 1 over square root of 2. At ito ay i-squared natin. Tapos i-add natin sa cosine na 60. Kung klaro sa inyo, that is 1/2. So, we have 1/2. Tapos, i-squared natin yan. Kapag ini-squared, ang ibig sabihin nito ay 1 over square root. Ganito bali yan siya. 1 square root of 2 times 1 square root of 2. So, therefore, this is equal to 1. Kapag pareho yung square root na yan, equal to 2 yan siya. I-cancel mo lang yung radical sign. So, that is equal to 1/2. So, therefore, this is 1/2. Now, ito namang 1/2 squared, that means 1/2 times 1/2. Multiplication of fractions. So, numerator to numerator, denominator to denominator. So, therefore, this is equal to 1/4. This is 1/4. Now, we have addition of fractions. Kailangan natin yung mga denominator pareho. So, ang 1/2, that is equivalent to 2 over 4. So, kopyahin lang ang 4 na denominator, addition na tayo, 2 plus 1, and that is 3. Kaya ang sagot dito ay 3/4, which is letter C. Kung hindi man 3/4 ang sagot dito, paki-comment na lang kung paano ba yung solusyon na ginawa nyo kung paano hindi 3/4. But anyway, dito sa number 8, ang sagot dito ay 3/4. Next, number 9. If sine 2x, hindi ito klaro. Ewan ko kung equal y minus m or minus y plus m. And cosine 2x plus y equals n, what is y? So, ito yung mga choices. Kapag ganito, na kung minus yan, kasi i-combine natin ito, 2x minus y equals m, 2x plus y equals n. Kung i-combine natin ito, we have 4x. Mak-cancel out kasi natin yan, and we have m plus n. Tapos, ito kasing sine 2x, kapag i-add natin sa cosine 2x, this will give us equal to 1. May malaking posibilidad na merong typo error dito. So, siguro ito ay plus. Kasi kung plus yan, nasa choices yung sagot natin. So, we have sine 2x plus y equals m. Then, we have cosine 2x
plus y equals n. Now, kung i-combine natin to, kung i-add natin yan, ito ay equal to 1. Y plus y, that is 2y. So, plus 2y, then m plus n. So, kailangan nating i-isolate si y. Pero bago yan, yung 1 muna. Itong 1, since positive siya dyan, kapag matransfer sa kabila, pang minus na siya dito. In other words, nag-minus tayo ng 1 to both sides para makancel na si 1 dyan. So, nandito na siya sa kabila. Now, we have 2y. Yung y naman, para ma-isolate natin si y kasi what is the value of y daw. Since si 2 naman ay pang-multiply sa y, pang-divide na yan dito sa kabila. In other words, nag-divide na ng 2 to both sides para makancel yan siya, y na lang ang natitira. Na y equals m plus n minus 1 divided by 2. Nasaan yan siya? Meron kasi yan sa choices. M plus n, meron dito sa choice letter B. This is m plus n minus 1 divided by 2. So, ito na yung sagot. Paki-comment na lang kung iba yung sagot nyo. Next, number 10. Which is true about the graph of y equals sin²x plus cos²x. Huwag nyo lang kalimutan yung SOHCAHTOA at yung Pythagorean theorem. Sin², SOHCAHTOA. So, ito yung opposite. Doon muna tayo sa c² equals a² plus b² na Pythagorean theorem. So, ito yung hypotenuse. Next ay hypotenuse squared. Ito naman ay kahit saan dyan ang yung opposite at yung mismong adjacent. Itong sign, dito tayo sa SOH, means yung opposite, which is a² over hypotenuse, which is c². I-add natin yan siya. Sa cosine, dito tayo sa adjacent, which is b² over yung hypotenuse na c². Kapag i-add natin ito, so addition of fraction lang tayo, which is yung denominator natin na c², kopyahin natin. Yung sa taas naman ay this is a² plus b². Now, a² plus b² sa Pythagorean theorem, that is equal to c². So, therefore, c² over c², this will give us 1. So, therefore, it is y-intercept in 1. At yan ay line din, parallel sa x-axis. So, therefore, ang sagot dito ay letter B. 1 and 2 only. Hindi yan siya curve. Otherwise, please, paki-comment na lang kung saan sa mga item dito ang mali natin at paki-explain kung bakit mali yung sagot ko. Basta importante when it comes to mathematics, huwag niyong pangunahan ng takot. Relax lang. Madali lang ang mathematics. Thank you and God bless.